Hello! Welcome back to our channel. Today is August 1. And we have another video. Pero yung video na to ay kinunan namin to nung Mother's Day. Ito po yung surprise namin sa mother ko. Since bago yung bahay namin dito sa province ay napabili kami ng sister ko ng closet. Aparador kumbaga. Napabili kami ng sister ko ng aparador para sa mother ko. And the following day naman, yung isang sister ko naman, sinabi niya na bumili naman kami ng another closet para naman sa aming dalawa ng isa kong sister dito. So, yun. Ngayon ay ipapakita ko na po sa inyo yung video na bumili kami ng closet and yung pag-assemble. Okay? So, enjoy watching! So, ayan, kausap ni mama si laate ko. And, ang saya-saya na niya, kasi marutupad na yung pangarap niya. Pangarap niya. Ayan. Simple nga parador, pero ang saya sa feelings. Hello everyone! It's me, Ericka Estabaya again. And nandito kami ngayon sa Gaisano Mall, Sorsogon. So, bibili kami ng closet, aparador. Masamahan nyo kami! So, ngayon, kakain na kami. Nabayaran na namin yung closet. So, ngayon, kakain na kami dito sa Angel's Pizza. Ay naman sa camera. Skylar! Hi!
watching our video. Kung nagustuhan nyo po yung video namin, please click the notification bell below para po na-notify kayo sa bawat upload namin kung gusto nyo lang naman. And then, please subscribe sa channel namin. And please follow and like na rin po ng aming Facebook page, Estabayaville TV. Yun lang. See you in our next video. Ingat po.